So mga kapigmate, so ito na yung mga natin. Kung mapapansin nyo, sobrang dudumi nila. So lahat po sila nagtatay mga kapigmate. Yan, so ano nila, wala pa silang isang araw simula ng pinanganak. So ilang oras pa lang. So ngayon, ang gagawin natin dito, so ang ginawa ko pala dito kasi kahapon pagkatas ng mga anak, oras ng pakain ko ng hapon ay pinakain ko rin yung inahin ng 1 So 1 lang pinakain natin. Tapos, so yun, ang yung mga piglet. Tapos mga kapigmate, uh... ang napansin ko lang dito sa inahin natin na may mga biik na nagtatae. Eh. So matagal ko na rin alam to, so gusto ko lang i-share sa inyo na pagbagong anak mga kapigmate, uh, hindi po natin kailangan ng, <clears throat> ano, ng sobrang lakas ang gatas ng inahin. So hindi natin kailangan yun mga kapigmate ha first 3 days hindi po natin kailangan na malakas na gatas ng inain, so kaya yon uh, ngayon hindi na natin pinakain yung inahin natin para medyo mabawas-bawasan yung gatas niya hindi masyadong ano hindi masyadong malunod sa gatas yung mga bake kasi yung mga bake uh, malilit lang sila pero yung gatas ng inahin napakalakas so yon so kanina umaga hindi, hindi tayo nagbigay ng pakain so So, makikita nyo mga dumi nila. So ayan oh. Uh, sobrang dudumi nila. So ayan alam niya naman yung ano nang nagtatain So ayan sa ilalim pa. So sobrang dumi. <coughs> so sa dede niya mga kapigme. Marami kasi dahilan ng pagtatay ng piglet eh. Pero ito yung una ko napansin sa kanila, yun nga sobrang lakas ng gatas ng inentas na pakain ko nang one port lang. So dapat hindi ko na pinakain kasi yung isang yon, yung yung isang yon, sana ba yon? <laughs> So, yung isang yun mga kapigmate ay hindi ko pinakain yon ng 24 oras. So, walang nagtay sa mga piglet niya. So, ito naman, pinakain ko ng 1 port pero may nagtay. Tapos napakalakas na pa ng gatas niya. Pero, mga kapigmate ah, ah pag pinisil natin, pag pinisil natin yung dede niya, wala. Wala, di ba? So, mga kapigmate, hindi po hindi po basihan ng malakas ang gatas pag binisil mo sumisirit hindi po yun pag sobrang lakas na nun para sa akin kasi mga kapigmate nagmamas lang ko yung piglet um, pag dumedede yung mga piglet na dere derecho talagang ibig sabihin malakas yung gatas ng inay ano yan sa first 3 days ganun, ganun sila mga kapigmate pag dere derecho yung dede nila dahil sa malit na katawan nila hindi nila kinakaya yung laki ah susuplay ng gatas kaya yan, ang nangyayari nila, tinatay, hindi nila masyadong ma ng katawan nila. So yan, tignan yung katawan ng inayon. Puro dumiyan ng mga piglet. So, hindi naman natin sila, sila pwedeng uh, linisan ngayon. Pero, kasi ano naman sila mga, ma, ano pa mga mahina to sa lamig mga kapigmate. Kaya iwasan natin yun. Tapos sa dede ng inahin mga kapigmate, check check nyo rin to. Itong dede nya. So, pinakamahalaga dito mga kapigmate, check, check nyo kung may naninigas yan. Yan, ito naman, walang matigas kasi malambot ka anak lang. Saka yung, yung, sobrang paglakas ng gatas niya, pag ano na supply ng gatas niya, napigilan natin sa pagbabawas ng pagkain o pag hindi pagpapakain. So, magpapakain tayo dito mamayang hapon na. Yan. so, ngayon wala siyang kain pero pag masanay yung inahin, uh, nung nagpapakain ako kanina, tumatayo siya at gusto niya rin kumain pero hindi natin siya pinakain tapos binigyan ko lang siya ng tubig na may vitamins so, so halos na nga lahat yung tubig na may vitamins natin so ang vitamins ko pong ginamit ay vitamin pro so yan unlimited po yan pero may tubig pa rin siya dito sa nipple drinker niya ha hindi tayo papuwala dyan o oh. dito lang tayo naglagay sa ng vitamins sa kanyang kainan yan mga kapigmate So, yun. Uh, update ko kayo dito mga mamaya. Kasi ito mga kapigmate, ah, uh, malalaman nyo sa vlog na to mga kapigmate o oh, sa, sa, update ng vlog na to mga kapigmate yung isa sa pinaka effective na dapat gawin pag mga big nyo nag, nagtatay eh, first day pa lang first day, second day, third day mga ganyan so, para magapan nyo so ang gagawin natin dito control sa gatas So, sa ngayon, hindi ko masasabing nakakapekto yung lamig kasi napakainit ng paraw ng mga kapigmate. So, napakainit. So, yung isang tong mga kapigmate, kalaw kahapon. <laughs> kalaw kahapon, ito nag na. So, hindi pa pala. Nagpapapansin lang. So, hindi pa siya naglilabor kasi ano, kagabi nandito ako. Nagbabantay ako sa mga piglet natin. Wala sa napakasarap na tulog niya mga ka-pigmate. So, hindi pa siya naglilabor. So, bali, ang due niya mga kapigmate ay Ngayong 22 pa. So, ngayon ang due date niya. Ngayong araw, araw parang October 22. So, sayang yung tatlo sana i-experiment natin mga kapignate. So, unang ginawa natin, uh, napaganda ng resulta. Pangalawang gina, ginawa natin, uh, medyo sumablay. Kaya, hindi na tayo aabot sa pangatlo. Pero kung ang inuna natin ay yung pinakain muna natin ng marami. Ang ginawa natin na uh, experiment yung isa sa inahin tapos yung pangalawa naman natin pinakain natin ng konte tapos yung pangatlo naman natin hindi natin pinakain so maganda siguro yon kaya lang medyo mahihirapan ako doon pero nga ang abutin na lang gantong ginawa ko kaya kaya lang para sa inyo hindi kayo masyado malilinawan sa ginawa ko to kasi sa first step sa kasana, first sa ano natin yung step natin dito first dito pa lang tapos dito sa pangalawa ay ngalinawan na ako So hindi na natin kaya, kailangan umabot ng stage 3 para pag experiment niya itong inay na to, pag nanganak to, papakainin natin ng tamang kain niya araw-araw nung buntis pa siya. So hindi na tayo abot doon kasi dito pa lang. Oh, one pa lang yung pinakain ko kahapon, nagtain na. Pero mga tulog yung mga piglet. So sobrang to Ganyan mga kapigmit ang mga piglet na nagtatay ha. Talagang hindi nyo makikita malinis. Laging madudumi sila. Pero yung mga piglet na hindi nagtata eh. So, ayan. So, ito day 3. So, ngayon, uh, mag, ano tayo? Day 3 nila ngayon, mag tayo ng iron. mag tayo ng iron. Tapos, um, putol ng ngipin. Uh, wala pa, hindi pa mga putol mga ngipin yun, no? Putol ng ngipin. Buntot. Ayan. Ayan lang, tatlo lang gagawin natin sa kanila putol na ng ngipin buntot at injik ng ayon so lang tapos yung inahin natin na may infection mga kapigmate, di ba sabi ko 3 to 5 days ano bago mag inject ulit pero itong isa, medyo lumala siya kasi kahapon paminsan-minsan may natulo, pero ngayon uh, medyo ano na eh ayusin natin yung piglet Yeah. So, yun. Papansin nyo. Hmm. So, yan. May infection. Ano talaga, pa, medyo malala yung infection nya. So, ngayon, nagpa-follow up tayo ng tenalin na 17 ml ulit. Para, para sa kanya. Medyo hindi tumalab yung ano. Kasi ganyan mga kapig may, kung paunti-unti lang lumalabas, hinihintay ko na hanggang 5 days. Pero pag ganyan na, medyo madami na, nag-inject na po ako. Hindi ko na pinapatagal pa yan ng 5 days kasi malalaan eh tapos ito itong inahin na to uh, nakaligo na naman siya kahapon papaliguhan ko ulit ngayon ang gagawin ko lang ay itong mga piglet nya lipat ko muna doon sa kabila lipat ko muna doon tapos ito mga to hindi ko muna babasain sa side lang doon pero dito lilinisan ko na to so mga kapigmate pa, uh, ano to bali unang araw pa lang to mga kapigmate itong ating baboy na to kakatikim na siya ng hindi naman ligo basa basa lang tapos pangalawang araw yon nakatikim na siya ng ligo pinaliguan ko na pero yung mga piglet mga kapigmate ah, hindi po ako nagpapaligo ng ganyan kaaga so mga dahil sa gantong kulungan natin dahil sa gantong setup natin mga kapigmate ah, mga 10 days 7 days pwede na eh 7 to 10 days pwede ko na paliguan kasi yung setup natin dito, yung plastic mating mga kapigmate, napakabilis niya matuyo. Napakabilis matuyo yan. Tapos itong mga piglet naman itong mga kapigmate, uh, ano sa kanila, okay lang sa kanila, walang, walang, walang nagiging problema kasi sa setup natin na kulungan. Kasi iba, depende kasi sa setup ng kulungan, ang pagpapaligo sa mga piglet na bagong anak at sa inahin. Yan. Saka depende rin sa setup, na, depende sa setup ng kulungan, depende sa panahon. Yun. Depende sa oras, mga kapigmate. Yan ang basihan ko. Panahon, set up ng kulungan, saka yung oras kung kailan ka magpapaligo. Kailangan may ano ka lagi, uh, che check, mo lagi. Sa oras naman, ang tinitingnan ko oras ng tamang pagpapaligo, mga kapigmate, uh, ang oras ay mga 8, 8 or 9, 9 hanggang, ano sabihin natin, 8 or 9 na, hanggang alas stress ng hapon. So, alas tres kasi pinaka mainit pag tag-init mga kapigmit. Alas tres, napaka-init. Tapos, dito kasi, pagdating ng alas tres, so, yung init hanggang dito. So, na ano yung ulo ng mga baboy natin. Kaya yun ang oras ng pagpapaligo ko sa mga to. Yun, depende sa oras. Sa ano naman, sa sa panahon naman mga kapigmate, ah, pag tag-ulan o oh, malamig ang panahon, mga kapigmate, hindi ako nagpapaligo. Depende na lang kung sobrang dumi nila, sobrang basta kailangan, kailangan ng linisan. So, ang gagawin ko na lang, ibubukod ko yung mga piglet. Basta mabilisan lang, hindi natin, hindi tayo magbababad. Ayan. Tapos, sa kulungan naman, mga kapigmate, ah, uh, pag gantong kulungan nyo, gantong setup nyo, yan, safe yan na magpaligo na maaga. Safe yan. Pero, mga kulungan, mga kapigmate, na uh, sabi natin na hindi kayo pwede magpaligo sa baboy nyo na ano napakaaga so kagaya nito yan yung gantong kulungan so, yung gantong kulungan na nasa sahig lang yan so pag ano hindi kayo pwede magpaligo ng mga biik na masyadong bata pa pala sorry maaga tuloy bata pa So, ngayon ng mga baboy natin bali time check tayo ay 724. So, 724 magpapaligo na ako dito sa ibang inahin. Tapos, dito sa, ano, papaliguan ko na rin kasi medyo yung sikat ng araw pa araw. Oh. Abot na dito, di ba? So, maya maya, ang na yan. So, ang ano ko dyan, oras, panahon, sa setup ng kulungan. So, yun lang mga kapigmate. Maraming salamat.